Oh my goodness. Oh my god, is back na naman. Nag-Minecraft na naman tayo. Is back. Oh my god. Pero nag-comment nice daw pagka yung Minecraft ko pagka-edit nice. At thank you. Thank you at so nag-comment ka ng nice. Thank you. Okay. Okay mga guys, meron tayong creative world. Ito yun. Ito. World. Meron akong ginagabalay. Yung ginawa, simple kasi nga balay. Ito lang yun. Ganyan lang. Simple. Merong sheep. Merong cow dito. Tapos meron pang kuhan dito mga guys. Ito. Diba? Grabe. Okay, ganyan tayo. Let's do. Okay, nandito na tayo sa ating survival world. Nagtago ko. Okay. Buntag na mga guys, buntag. Okay. Kaya muna tayo. Okay, nagutom. Tignan. Break, mayroong creeper. Oh my god. What the heck? Wait lang. Great na creeper. Putik yan. Yan. Wow. Bumalik. Okay, nandito tayo. Oops, na. Dito tayo mga guys. Naro. New update in 1.20 guys. Cherry biome. Oh my god. Okay, kunin natin. Oh my god. Oh my cherry biome. Do this. Okay. Ayaw, napaganto. Wow. Dito naman. Wow. Oh my god. Meron pa lang jump. May zombies na yan. Kago pa zombie ka. Yes. Si zombie na yung putang ang gawin yan. Oh, da. Ay paggabi na. 15 minutes later. And then, at meron pang kubayo. Show. Tangina. Sorry. Okay, kailangan natin ibutang dito. Paganan. Wow, bullish. Oh my god. Ikaw mali ka natin ito na ayusin pa natin pag-usap natin. Let's go. What the freak? Sabi pala itong natin. Yes.
Huwag paghihapon siya guys. Oh my god. Kaya siya guys. Tapos na at maglagay tayo dito na Flashback. ibutang natin na yan. Ganyan. Dito. Ganyan. Diba? As torch. Torch dyan. Torch. Yes. Torch. Ay, torch. Okay. Dito mga torch. Ganyan. Ito ang ating video. Subscribe ka na kung hindi pa ka nakasubscribe. Mag-subscribe.